Ito nga pala ay 60E1 ang makina. Bali, tune up natin siya ngayon dahil sa ang andar niya ay may pumupukpok na tunog sa air cleaner. Ang mga dahilan nito ay isa na rin ang mga adjustment ng mga barbula. Minsan ay may tukod, minsan naman ay may malayo. Kaya ang gagawin natin ngayon ay mag-tune up tayo ng makina nito. Ito nga palang makina na ito ay B-type, hindi siya straight 6 sa laglag. Tatlong piston dito sa kaliwa at tatlong piston din sa kanan. Firing order naman ito 165432. Yan ang kanyang firing order. Ito yung uno na rocker arm. Luwag. Wait, ipito mo konti. Sige pa. Na-adjust natin ito. Ang isusunod natin ay ang sais. Hindi na tayo nag-short method. Iisa-isahin natin ito para masigurado tayo. Rocker arm naman tayo ng number 3, titingin. Bago tayo mag-adjust ng size, nakita natin yung exhaust, maangat. Pagpalit niyang dalawa na yan, ay size na tayo mag-adjust. Paggalaw ng intake na yan, pwede na yun, gumalaw na. At tingnan natin yung size. Pagpalit clearance. Ano yung filler niya, no? Gauge niya. Nga. Papasok na yung filler gauge. Napakalaki palang clearance. Okay, ito muna unahin mo. Exhaust. Okay. Yan. Hindi pa. Yan, pwede na. Balik konti lang. Yan. Yan. Okay lang. Ito. Kasi size. Okay lang. Nga. Ha? Sakto lang. Sakto lang yan. Oo. Sakto lang yan. Oo. Ewa, silipin mo dyan kung ilan. Susunod. Susunod naman natin i-adjust ang 5. Bago tayo mag-adjust sa 5, tingnan naman natin dito sa 2. Sa number 2, rocker arm. Yan, magpapalit na rin siya. Sa pagpalit yan, hindi pa tayo mabigat. Sa 5 naman tayo mag-a-adjust. Hindi na ako papasok. R24. Tukod. Tukod naman to. Ito na yung 4 natin. May clearance. 4. Oh, 4. palugin mo nga, may clearance pa. Kakaroon pa rin ng 4 na yan. 3 naman tayo mag-a-adjust. Tapos ng 3, ang kahuli-huli yan ay adjust ito.
Konti pa. Konti pa. Okay. Kita mo ba? Iba. Okay. Yan. Bila. Oh, layo. Isang taon. Isang taon. Kung doon hindi rin na-tune up yan, di ganun din, no? Matagal na. Okay. Okay. Okay, tipid. Ah. Okay. Size. Ikot. Oh. Ito na tayo, titingin naman tayo sa size bago tayo mag-adjust ng tres. Sa gitna nun, adjust tayo. Naabot ako ko ni pagkapag ko nga parang bago para siya nata mga polis mo. Konti na lang. Konti na lang. Hop! Hindi nga pa pala dati ito. Sa Ito, intake. Yan. hindi niya pa. Pero Kunti lang. Dito na tayo sa tres. Adjust. Siguro maka na yung yan. Konti pa. Hop. hindi niya sumayod na. Okay, is na. Tipid. Oh, yan. Okay na. Ito. Laguin mo nga. Oh. Laki na clearance talaga. Okay. Ganyan. Napakaluwag oh. Hindi alasingan para kailan pa? Yan. Kaya dati kasi. Luwag ko eh. Luwag. Ayaw mo sabihin kung ano kailangan kung sino Baka mamaya hinahanap pa. Hinahanap ka na pala yun. mamaya po tayo. Hop. Is na. Patay ko saan? Okay. Ayos na. Isa pa. Abang siya rin. Bante! Bante! Ah. Ano dyan naka ano? Ito na yung 5. Nagpalit na rin ito. Lilipat na ako ng Bante na, bante! dos. Doon tayo mag-a-adjust sa dos. Basta yan o. Oh. Basta na. Dos. Oh. Hindi na lang. Whoop! Ito. Tayo. Opo. Nang. Napakatindi ng exhaust na yan. Parang nahukay ah. Okay ba? Hindi naman. Nandyan eh. Sige. Layo. Buti hindi ko mawala ang push rod. Hindi mo na ano. Pahat ako eh.
Patak ang pwesto mo. Ng ano, patulak yan eh. Doon mo gawin yan. Yan, yan. Kaya lang ang persa. Yun. Ang persa. Napakalayo. Laki ano. Oo. Konti pa. Konti-konti pa. Higpitan mo konti-konti. Isa. Okay. Okay. Higpit. Okay. Isa. To. Konti-konti lang to. Bigyan lang isa. Tatak ulit. Persa ka. Tatak isa. Yun. Tatak plus na lang. Luwag yun. Lalyabihin mo lang yan, bilog yan. Okay. Okay. Hop. Basta. Nabila kasi ano. Oh, ayos na. Balikan natin yung 24. Yeah. Okay, wag mong dayinan, wag mong dayinan. Okay lang to. Okay na. Diring eh. Punas na lang. Ano? Perang basahan. Basaan? Oh. Punasan na ilapit. Ha? Ano lang konti. Double check para sigurado. Ayan, forma ng makina niya. B-type, konti-konti lang koy. Naipit yan eh. Ah, yan. Ayan, driver niya. Nasa may labi dyan, Koy. Paglinis sa labi nito. Eh. Na. Yun ang nawala eh, no? Yung tumutunog na yung kanina. Oh, wala na ilagatikan niya eh. Wala na ilagatikan eh, no? Wala. May pumutok, no? May pumutok. Ulat. Eh, nagkaroon ng ano eh. Ha? Hindi. Wala. Dapat eh may ano yung kanya sa fuse. Tandaan mo yung kuryente na nawawala. Mahirap niya sa traffic mag-lose yung contact.
walang umaahon na kurudo kanina eh. Kung hindi na ano. Ayaw mo kanina. Oh, nung kinalikot mo, may umahon na yung krudo, kaya andar na. Paano kung may lugar na sanay-sanay na hindi naman yun. Yung may nakasal natin kasi para makita yung kano po ano mo manubo. Dire. Basta may nabuo, wala pang isang linya. Ang na ikaw, may ilaw na yan. Ay kami sa klasa. Start. Kaya pagka nasa aircon na, hindi ako nag-aircon ng matagal eh. Ano eh.